Kotse na pinapatakbo ng tubig? Carl nga pala to at pag-uusapan natin ngayon kung bakit wala pang popular na water-powered car. Ang pinakasagana at pinakamurang natural resource sa mundo ay ang tubig. At may sense naman na para hindi na tayo mag-away sa presyo ng gas o fossil fuels, bakit hindi na lang tubig ang gawin nating fuel? Madaming engineers at scientists ang nagkiklaim na nakaimbento na sila ng sasakyan na pinapatakbo gamit ang tubig. Pero bakit hanggang ngayon, wala pang sumikat na sasakyan na tubig lang ang nagpapatakbo? Balik tayo sa history saglit. Nakarecord sa history na noong 1935 pa lang, meron ng matapang na sumubok umimbento ng sasakyan na pinapatakbo ng tubig. Ito ay si Charles Garrett na nakapag-demonstrate ng isang water-fueled car na tumakbo ng ilang minuto. Gumamit siya ng tinatawag na electrolytic carburetor. Carburetor type ng engine pero electrolysis plate ang gamit. Hindi din naging popular ang invention niya dahil marami ding naging issue. Noong 1980s naman, gumawa si Stanley Meyer ng water-powered fuel cell. Gumawa siya ng combustion-powered engine pero imbis na spark plug sa nakalagay, water splitter ang ginamit niya. Hinihiwalay nito ang hydrogen at oxygen molecules ng tubig at yung chemical reaction ang magpapatakbo sa sasakyan. May mga teorya at haka-haka na kaya hindi sumikat ang technology ng water fuel cells ni Stanley dahil pinigilan talagang i-publish ito ng mga oil companies. Madami din sa mga Pinoy inventors natin ang di umano nakatuklas ng sasakyan na pinapatakbo ng tubig. Pero sa tingin ko, hindi pa panahon ang magkaroon ng water-fueled na mga sasakyan dahil mas efficient pa rin ang mga electric cars ngayon kaysa sa electrolysis technology. Hindi natin alam kung magkakaroon pa tayo ng widely used vehicle na pinapatakbo ng tubig. Pero merong isang technology na halos malapit na sa isang water-fueled car. Ito ay ang hydrogen-powered cars. Share this video kung nagustuhan nyo at comment nyo naman yung mga teorya nyo tungkol dito.